Elian felt the air between them thicken. Parang biglang huminto ang paligid. Wala na ang mga tunog ng martilyo. Wala na ang ingay ng mga tricycle sa kalsada. Ang natira lang ay ang malapit na paghinga ni Marco at ang mabilis na tibok ng puso ni Elian. Pero bago pa man may mangyari, umatras si Marco ng kaunti. Nagbuntong hininga. Pasensya ka na, sabi niya habang pinipihit ang gripo para patayin ang tubig. Minsan kasi, nakakalimutan ko na may asawa na ako. Hindi agad nakasagot si Elian. Masakit marinig, pero may respeto siyang naramdaman at may halong sakit rin dahil alam niyang hindi lang siya ang nakakaramdam. Okay lang kuya, mahina niyang sagot. Wala naman akong inaasahan. Pero may gusto ka, ano? Tanong ni Marco diretsahan pero may lambing. Aminin ko naramdaman ko yan, kita sa tingin mo. Tumango si Elian bahagyang tumawa. Sorry, hindi mo kailangan humingi ng sorry. Tahimik si Marco sandali, bago nagsalita ulit. Pero delikado tayo, Elian. Mali para sa maraming tao. Para sa pamilya ko, pero napatingin siya sa binata. Pero totoo yung nararamdaman ko. Kahit ilang linggo pa lang, nagkatinginan silang dalawa. Wala nang laro. Wala nang biro. Totoo na ito. Pwedeng kahit sandali lang, tanong ni Elian halos pabulong. Hindi sumagot si Marco pero sa halip, nilapit niya ang kamay niya sa pisngi ni Elian. Marahang hinaplos. Mainit ang palad niya magaspang pero may lambing. Pinikit ni Elian ang mga mata niya at doon sa isang tagong sulok ng likod bahay. Sa ilalim ng hapon at init ng araw, dumikit ang labi ni Marco sa kanya. Walang pagmamadali. Walang yabang. Isang halik na puno ng pagnanasa pero may halong takot at pag-amin.